Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Reyna ng langit, magalak ka, Alleluia. Sapagkat ang minarapat mong dalhin sa iyong sinapupunan, Alleluia, ay nabuhay na mag-uli, gaya ng kaniyang sinabi, Alleluia. ipanalangin mo kami sa Diyos, Alleluia. Matuwa ka at magalak, O Birhen Maria, Alleluia. Sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon, Alleluia. Manalangin tayo. O Diyos, na sa magitan muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristo ang Panginoon namin, ay minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina, ay makamta namin ang kaligayahan ng buhay. Sa pamamagitan din ni Kristo ang Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Buong pag-ibig at pagtitiwala tayong manalangin ng Santo Rosario. Sa bawat misteryo ng Santo Rosario, inaanyayahan tayong pagnilaya natin ang mahalagang bahagi sa buhay ni Jesus at ni Maria. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Iglesia Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman,
at magpasawalang hanggan. Amen. Mga misteryo sa tuwa. Sa pagninilay natin ang misteryo sa tuwa sa Santo Rosario, ipanalangin natin ang ating bansang Pilipinas. Ang unang misteryo, ang pagbati ng Arkanghel San Gabriel kay Santa Maria. Ipanalangin natin ang diwa ng pagbubukas loob nating mga kababayan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. ang ikalawang misteryo, ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ipanalangin natin ang pagkakaisa ng lahat ng Pilipino. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala,
para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikatlong misteryo, ang pagsilang ni Jesus sa bayan ng Belen. Ipanalangin natin ang tunay na pagsilang ng kapayapaan sa ating bansa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. ang ikaapat na misteryo, ang pag-aalay kay Jesus sa templo. Ipanalangin natin ang pag-unlad ng pagmamahalan sa ating bayan, simula sa ating mga pinuno hanggang sa mga ordinaryong mamamayan ng ating bansa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikalimang misteryo, ang pagkakita kay Jesus sa templo. Ipanalangin natin ang isa't isa na maging tapat sa ating bansa. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Aba po, Santa Maria ang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw ang tinatawag namin, pinapanaw ng taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin sa aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin. Lingon mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon namin. Amen. Manalangin tayo. O Diyos na ang kaisa-isa mong anak, sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli, ay tinamo para sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo po, isinasamo namin, na sa pagninilay nitong mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Biring Maria, matularan namin ang kanilang nilalaman at makamta namin ang kanilang ipinangako, alang-alang sa Kristong aming Panginoon. Amen. Let's come now to the understanding of the Rosary. The use of the word mystery in the Rosary to refer to the subject of meditation was first found in Rosario de la Gloriosa Virgine, a book written in 1521. The Assumption and Crowning of Our Lady were definitive only around 1500. Before this, the concept of judgment and heaven was stressed. Thus, while the sorrowful mysteries centered on the physical sufferings of Christ, in the glorious mysteries there was a predominance of the Marian element. Towards the end of the 16th century, there was a wide variety of ways of reciting the Rosary. One practice recorded in the Statutes of Eton College in 1440 was the requirement for the students to recite daily the complete Psalter of the Blessed Virgin, consisting of a credo, 15 paters, and 150 Ave Marias. Records also show a prayer which was referred to as Our Lady's Psalter, which consisted of the recitation of Hail Mary in sets of 50, each prayer usually accompanied by a genuflection. And that is
the understanding of the Rosary. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. With the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. Dominican Radio, in cooperation with the FranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is the Saint of the Day for June 1st from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate the Feast of St. Justin. Justin, who lived in the 2nd century, is the first Christian philosopher. His search for religious truth was a lifelong task. After years of studying pagan philosophies, including the school of Plato, Justin realized the Christian religion answered the great questions about life and existence better than the philosophers did. Following his conversion, he continued to wear the philosopher's mantle. He combined the Christian religion with the best elements in Greek philosophy. In his view, philosophy was a teacher that leads one to Christ. Justin is known as an apologist, one who defends in writing the Christian religion against attacks and misunderstandings. 2 of his so-called apologies have come down to us. They are addressed to the Roman Emperor and to the Roman Senate. As punishment for his staunch adherence to the Christian religion, Justin was beheaded in Rome in 165. As the patron of philosophers, Justin can inspire us to use our natural powers in the service of Christ and to build up the Christian life within us. This is especially true of our power to know and understand, since we are prone to error. Justin can also motivate us to correct and check our thinking. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manaoag Dominican Radio, may kasama ka. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Is my equal, humble
holy ground. We're standing on holy ground. For the Lord is here, and where He is holy. This is holy ground. We're standing on holy ground. For the Lord is here, and where He is holy. This is holy ground. We're standing on holy ground. For the Lord is here, and where He is holy. We are standing on holy ground, and we know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in His presence on holy ground. We are standing on holy ground, and we know that there are angels all around. Let us praise Jesus now. We are standing in His presence. Tulad mo at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Di kailan sa pangyayaring maaring di sadya ang puso ay lumuluha. Minsan di kayanin ang pasanin kay bigla, mayroon kang kabalikan. Kahit pa manlalamig ang puso ng lahat, mananatili siyang tapat. Naroon siya, pag-asa may mabubuwal. Naroon siya, panatag kang nakasandal. Naroon siya, singlapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Kung hinimithi, unti-unting lumalayo, huwag hayaang maglaho. Kahit na tadhana'y nasasanay ng bigo, nawa ay di ka susuko. Naroon siya, pag-asa may mabubuwal. Naroon siya, panatag kang nakasandal. Naroon siya, singlapit lamang ng dasal.
ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya, pag-asa ay mabubuwal. Naroon siya, panatag kang nakasandal. Naroon siya, sinapit lamang ng dasal. Ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. A radio that calls you to God. Manaoag Dominican Radio. Okay, let's have fun and laughter. Our story is about driving away butts. One time, 3 parish priests were discussing about butt infestation in their churches. Yung bang tinatawag natin paniki. I got so mad, said one. I took a shotgun and fired at them. Some got killed, but the majority are still up there. I tried pesticide spray, sabi ng isang parish priest. But those damn bats, mga paniking ito, give birth to new ones, nanganganak ng gusto. I haven't had any more problems, said the third parish priest. What did you do? Sabi ng dalawang parish priest. Simply, I baptized them, he replied. I haven't seen them in church since then. Nang nabinyagan pala yung mga paniki, hindi na sila nanatili sa simbahan, lumipad na, lumayas na, natakot. Okay mga kaibigan, alam mo tayo mga binyagan, dapat po tayo palagi ay manatili sa ating simbahan. Kaya tuwing linggo, tayo po ay nagsisimba. We are not paniki. Good afternoon mga kasama. Always be a blessing to everyone. Keep on listening to Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. I felt the thunder speak of your name, and I've watched the lightning your glory proclaim. I've gazed upon mountains that testified of your fame. I've heard the waves on the ocean echo their refrain. It seems all creation is longing for you. From here to the farthest star, they're worshiping you. Oh my God, that you're mindful of me. Simple in heart, simple in song, I'm a small God.
within me. I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me, in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me, in me. Have your way in me. In and out of season, with candid lessons learned, how can I pretend that I enjoy each one of them? I can find no reason to doubt you in the end, hoping now and then to be reminded once again, memories of joy and tear, every occasion of the year. For as long as you are always near, all I can tell, life has never been this well, and I've only you to praise, the perfecter, author of my faith. And by most amazing grace, Lord, I'm never letting go, for in you all blessings flow. My maker, from whom all blessings flow, and all I have to show is my allegiance, Lord. You know, seasons of peace and strife, every adventure of my life, keep
your blessings flowing, Jesus Christ. All I can tell, life has never been this well, and I've only you to praise, the perfecter, author of my faith, and my most amazing grace, Lord, I'm never letting go, for in you all blessings flow. And I've only you to praise, the perfecter, author of my faith, and my most amazing grace, Lord, I'm never letting go, for in you all blessings, all those good things, all those blessings Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour: never complain, never explain. Resist the temptation to defend yourself or make excuses. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-6 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to his disciples, "Whoever loves me will keep my word,
and my Father will love him, and we will come to him and make our dwelling with him. Whoever does not love me does not keep my words. Yet the word you hear is not mine, but that of the Father who sent me. I have told you this while I am with you. The Advocate, the Holy Spirit that the Father will send in my name, he will teach you everything and remind you all that I told you. Peace I live with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give it to you. Do not let your hearts be troubled or afraid. You heard me tell you, I am going away and I will come back to you. If you love me, you will rejoice that I am going to the Father, for the Father is greater than I. And now I have told you this before it happens, so that when it happens, you may believe. Ngayong ika-6 na linggo ng Pasko ng pagkabuhay ng ating Panginoon, ipinapakilala sa atin ni Jesus ang Espiritu Santo. Pero paano ba natin maipapaliwanag ang papel ng Espiritu Santo? Siguro, maaari nating ihalintulad ang Espiritu Santo sa ating mga guro. Noong bata pa tayo, bago tayo pumasok sa paaralan, kaunti lamang ang ating kaalaman. Pagdating natin sa loob ng silid-aralan, marami tayong natututunan mula sa simpleng pagbasa at pagsulat hanggang sa iba't ibang mga sining at siyensya tulad ng calculus, history, literature, catechism, chemistry at marami pang iba. At natuto tayo dahil sa tulong ng ating mga guro. Salamat sa ating mga guro at sa iyo kung ikaw ay isang guro. Marami tayong nalaman at natutunan kasama na ang disiplina at mabuting asal. Ang tungkulin ng mga guro ay hawig sa papel ng Espiritu Santo sa ating buhay. Hindi natin malalaman ang mga bagay na espiritual at makadiyos kung hindi dahil sa tulong ng Espiritu Santo. Winika ni Jesus, talagang sinasabi ko sa iyo, walang makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya isinilang mula sa tubig at espiritu. Ang isinilang mula sa laman ay sa laman, ang isinilang mula sa espiritu ay espiritu. Kaya naman sa pamamagitan ng Espiritu Santo, tayo ay napapabanal. At dahil dito, naiintindahan natin ang mga bagay na ibinunyag sa atin ng Panginoon. Pero ano kaya ang mga iyon? Huwag na tayong lumayo pa. Ang pagkakakilala natin sa Diyos Ama, sa Diyos Anak at sa Diyos Espiritu Santo ay isang patunay na sumasa atin ang Espiritu Santo. At bunga ng ating kaalamang ito at sa tulong ng grasya ng ating Panginoon, napapalalim at napapatatag ang ating pananampalataya. Hindi ba't sinasabi na hindi natin magagawang mahalin ang hindi natin kilala? Kaya naman, tinuturuan tayo ng Espiritu Santo na manampalataya at magtiwala sa Diyos upang magawa din natin mahalin ang ating sinasampalatayaan. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos, patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal, hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from
our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. There's a hand guiding me through the night when I can't see. I am safe, for I believe there's a hand guiding me. There's a light that shines in you, in your heart and spirit too. It's amazing, but it's true. There's a light that shines in you. There's a rain that falls on us, and it washes away life's dust. That's a promise we can trust. There's a rain
that falls on us. There's a hand guiding me through the night when I can't see. I'm safe for I believe there's a hand guiding me. There's a road that's paved with stone. We must walk, but not alone. It's a road that leads me home. There's a road that's paved with stone. There's a hand guiding me through the night when I can't see. I am safe. There's a hand guiding me through the night when I can't see. I am safe, for I believe there's a hand guiding me. Manaoag Dominican Radio. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni kasamang Cool. Ang tatlong lalaking hindi natakot. Hango sa libro ng Daniel, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 30. May isang malupit na haring nangangalang Nabucodonosor. Isang araw, siya'y nagpagawa ng isang ribultong ginto. Nang ito'y mayari na, siya'y gumawa ng isang utos na ang lahat ng tao ay dapat yumukod sa ribultong iyon. Ang sinumang hindi yumukod at sumamba roon ay ihahagis sa nagmiminas na apoy. Ang lahat ng tao ay sumunod sa utos, maliban sa tatlong lalaki. Sila'y si Shadrach, si Meshach, at si Abednego. Sila'y nagsisiibig sa tunay na Diyos. Nalalaman nilang ang ribultong iyon ay hindi ang Diyos, kaya't ayaw nilang sumamba roon. Ang tatlong ito ay dinala sa harap ng hari. Ang hari ay galit na galit. Sinabi niya sa tatlong lalaki, "Kapag hindi kayo nagpatira pa at sumamba sa aking Diyos, kayo'y aking ihahagis sa nagnginginas na apoy." Hindi natakot ang tatlong lalaki. Kanilang sinabi, "Ang aming Diyos ay makapagliligtas sa amin sa nagninginas na apoy." Inuutos ng Haring Nabucodonosor sa kanyang mga sundalo na talian sina Shadrach, Meshach, at Abednego, at sila'y ihagis sa hurnong nagninginas. Nang tuparin ito ng mga sundalo, sila ang nangamatay sa tindi ng init. Maya-maya'y tinignan ng hari ang nagninginas na hurno. Siya'y nagtaka sa kanyang nakita. Kanyang sinabi, "Hindi ba't tatlong lalaki lamang ang aking inihagis sa apoy at natatalian ang mga ito? Ngunit ang nakikita ko'y 4 na lalaking walang gapos na naglalakad sa gitna ng apoy. Ang ika-4 ay kamukha ng anak ng Diyos." At tinawagan ng Haring Nabucodonosor ang tatlong lalaki upang magsilabas sa apoy. Hindi man lamang na ano ang tatlong lalaki, maging ang kanilang mga buhok ay hindi nasunog. Walang amoy ng usok sa kanilang mga damit. Sinabi ng hari,
Purihin ang Diyos ni Sadrach, Mesak at Abednego. Siya ang nagligtas sa kanyang mga lingkod na nagtiwala sa kanya. Walang sino mang Diyos na makapagliligtas na katulad niya. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Ang Tatlong Lalaking Hindi Natakot, hango sa libro ng Daniel, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 30. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Manaoag Dominican Radio. Jesus, I my cross have taken, all to leave and follow thee. Destitute, despised, forsaken, thou from hence my all shall be. Perish every fond ambition, all I've sought or hoped or known. Yet how rich is my condition, God and heaven are still my own. World despise and leave me, they have left my Savior too. Human hearts and looks deceive me, thou art not like them, untrue. Oh, while thou dost smile upon me, God of wisdom, love, and might, foes may hate and friends disown me. Show thy face and all is bright. Golden earthly fame and treasure, come disaster, scorn and pain. In thy service pain is pleasure, with thy favor loss is gain. I have called thee Abba, Father, I have stayed my heart on thee. Storms may howl and clouds may gather, all must work for good to me. So then know thy full salvation, rise or sin and fear and care, joy to find in every station, something still to do or bear. Think what spirit dwells within thee, think what Father's smiles are thine, think that
Jesus died to win thee. Child of heaven, canst thou repine? Haste thee on from grace to glory, armed by faith and winged by prayer. Heaven's eternal days before thee, God's own hand
the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Ko sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Every Saturday, Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mapagpalang Sabado na naman po ang inapaabot namin sa iyo sa lahat ng aming mga faithful listeners ng programang Ang Forever Ko sa Diyos. At ikinagagalak po natin sa hapong ito, naku, isang grupo sila dahil nagdiriwang po sila ng kanilang 25th anniversary. Happy Silver Anniversary! Yay! Yung ating booth dito. Sister Glessy, bumati ka muna at ang mga ng isang magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Masantos siyang araw at sige namin, ya taga Manaoag, Dominican Pangasinan. Ayan. So, lahat po mamaya babati isa-isa, including yung kanilang Superior General. Sister Ana Belen. Si Sister Ana Belen. Ay, muntik ko nang naging kapangalan. Ana Belen. Okay. Anyway, so, to start this program po, baka po maligaw kayo. Ito pa rin po yung programa nating Ang Forever Ko sa Diyos. Programa ng Armwald ng Diocese of Lingayen, Dagupan. So, to start, let us consecrate our heart to the Immaculate Heart of Mary, or to the Miraculous Medal. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of consecration to Our Lady of the Miraculous Medal. O Virgin Mother of God, Mary Immaculate, we dedicate and consecrate ourselves to you under the title of Our Lady of Miraculous Medal. May this medal be for each one of us a sure sign of your affection for us and a constant reminder of our duties towards you. Ever while wearing it, may we be blessed by your loving protection and preserved in the grace of your Son. O most powerful Virgin, Mother of our Savior, keep us close to you every moment of our lives. Obtain for us, your children, the grace of a happy death, so that in union with you, we may enjoy the bliss of heaven forever. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse today. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bago po tayo tuluyang lilisan, at para nang sa ganoon po, makapagkwento sina Sister Glessy ng kanilang kasiyahan sa araw na ito dahil pinagdiriwang nila ang kanilang silver anniversary. Gusto ko po munang batiin ang lahat ng mga nakikinig at pangako po namin sa tuwi-tuwi na lagi namin kayong kasama sa aming mga panalangin. Lalo na yung ating mga faithful listeners ng ang Forever Ko sa Diyos. So, Sister, bahala na po kayo at ako'y maglalakwatsa. Mag-enjoy ka, Sister, ngayong araw na ito. Yes! At habang sila po ay makikipagkwentuhan sa inyo bilang paggunita ng kanilang kagalakan sa araw na ito ng 25th anniversary nila. Sa lahat po, see you next Saturday po. Bye-bye! So, Bye, Sister Annabelle! Thank you, Sister. Okay. Susunod na po kami. Ayan. So, Sister, take it away. Ayan po. Ayan po. Maraming salamat, Sister Annabelle, sa pagbibigay mo ng panahon sa amin sa araw na ito, sa aming pagdiriwang ng ika-25 taon ng Anunsyata dito sa San Carlos, Pangasinan. Ngayong hapon po ay kasama natin yung ilan sa mga madre ng Dominican Sisters of the Anunsyata. Pero higit sa lahat, ang pinaka-importante sa amin ngayon ay kasama namin ang aming Prioress General
pababatiin ko siya ngayon, tapos susunod natin yung mga ibang sisters. Si Sister Ana Belen Verissimo, isa siyang Espanyola, kaya hindi siya makakapag-Tagalog. Kaya babati muna siya sa atin ngayon sa Espanyol. Magta-translate po ako. Ana Belen, si quiere saludar o las personas que nos están escuchando. Buenas tardes a todos los que están escuchando en esta tarde este programa de radio. Es una alegría poder compartir con cada uno de vosotros las inquietudes que el Señor nos va provocando en nuestro corazón. Binabati daw tayo ni Sister Ana Belen ng magandang hapon sa mga lahat na nakikinig sa hapong ito, na sana tayo'y pagpalain ng Panginoon ngayong hapon. Ngayon, kasama din natin yung iba pang sisters. Unahin natin yung katabi ni Sister Ana Belen. Medyo magkaiba lang yung kanilang kulay. Pero the same congregation ng Dominican Sisters of the Ano siya. Isa siyang madre na sa susunod na taon sa awa ng Diyos ay magpo-profess perpetually. Sa awa ng Panginoon. Kung kakahabagan siya ng Diyos. Si Sister Frela Saing. Magandang hapon po sa lahat ng taga Pangasinan. Masantos siya ngaram at si kayo namin. Yan, salamat Sister Frela. Akala ko magsasalita ka pa Tapos may kasama din tayo. Ito ay nag-profess naman siya last year. Hindi siya taga rito, hindi siya isang Filipino, hindi siya isang Filipina, pero siya ay naka-assign dito sa San Carlos City since June. June or July? July started July. She started here in July last year, pero next year, this year, she will be transferred again to another country, another community. Atin pong batiin ng magandang hapon si Sister Lee. Sister Lee. Good afternoon po in Vietnamese, Chào buổi chiều. I am Sister Do Tizim Lee from Vietnam. Nice to see you today and nice to talk to you today. Thank you, Sister Lee. Sister Lee, thank you. Thank you po. Sa Vietnamese, ano ang thank you? Cảm ơn. Come on. Sabay-sabay nga tayo. Come on. Alright. Susunod naman natin ay isang novice. Pag sinabi po nating novice sa buhay pagmamadre, ay ito po yung isang period ng pagmamadre sa formation na intensified ang kanilang paghahanda para i-consecrate o italaga ang kanilang buong buhay sa Diyos. So, ito yung nasa period siya ng formation, nasa period ng novitiate. Siya ay si Sister Hong. Tama ba? Yes. Is that right? Yes. Oh, yeah. Can you introduce yourself, Sister Hong? I am Sister Hong. I am from Vietnam. I just entered novitiate almost 1 week. Good afternoon po. Ayan wakta nyo naman, magalang-magalang, may po pa. And the next, susunod natin ipapakilala, si Sister ay presently, siya ang may in charge ng vocation promotion dito sa Pilipinas. Dati ako'y nariyan, siya ay pumalit sa aking mga pinagtiwalang responsibilidad at hinihiling natin na patnubayan siya ng Panginoon. Si Sister ay isang perpetually professed sister 2 years ago. It was 2 years ago when you professed perpetually. And so happy to tell you that she is from Pangasinan. And she is from Urbis, Tondo. Sister Regina Ramos. Yan, masantos siya ngaram at si kayo namin. Amin na undadangal di tanad labas, magmulad, dagupan, san ang gadjad Manaoag, masantos ya maong, ya malikalikat at sayan agaw. San amin ya undadangal natan, ang gad San Carlos, babatian mi kayo ya masantos ya ngaram. Once again, siya si Sister Regine, Aliwan Regine Velasquez, Regine Ramos po. Oo. Yung mga listeners natin, ang alam ko, hindi lang dito sa Pangasinan kasi yung mga overseas workers natin, nakikinig din sila. So, kung meron po kayong mga comments, may mga tanong o pagbati, ay makikita po namin dito at pwede po namin basahin.
Kung gusto nyo pong magtanong, lalong-lalo na tungkol sa buhay pagmamadre, sana po ay mag-message kayo. Father Butch, si Father Butch po, Butch Bombase ay isang Dominican priest na aming kapatid ay nabumabati po. Sabi po ni Father Butch, congratulations po mga sisters, carry on good work. As we celebrate Ascension, we continue the works of Christ of Ascension of Christ. Ascension is not a termination but a continuation and prolongation. Salamat Father Butch. Un Dominico, translate ko lang po sandali. Ano po? Un Dominico nos ha mandado un mensaje. Felicitándonos. Butch, Father Butch. Thank you, Father Butch. Ngayon po, ang gusto po sana namin ngayon, ihanda po namin ang aming maghahandog po kami sa inyo ng ilang awitin para po mas masaya ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Habang naghahanda po sila, maikwento ko lamang po sa inyo. Kami po ni Sister Ana Belen ay hindi po dito naka-assign sa Pilipinas. Si Sister Ana Belen po ay aming Prioress General at siya po ay naka-base sa Madrid. At kasama po niya ako sa council. 7 po kami sa council, 1 po ako sa 7. Okay po. At hahandugan po tayo ng mga sisters ng isang kanta ngayong araw na ito. Ang una po naming kanta na ihahandog sa inyo ay dahil nandito po kami sa Radyo Manaoag. Ang Radyo Manaoag po o Radyo Dominico ay isang apostolate po ng Dominican Fathers. At alam po ninyo na kami ay Dominican Sisters. Kaya ang una po naming handog sa inyong awitin ay isang awitin tungkol po sa Dominican family. Tungkol po sa Dominican family, tungkol po sa aming pag-aalay ng buhay bilang Dominikano sa inspirasyon po ng aming Amang Santo Domingo. Ang unang awitin po ay may pinamagatang, ano ba ang title niyan mga kapatid? Family of Dominic. Ready na po tayo? Go sisters, Dominican Sisters of the Anashata will sing for you the song Family of Dominic. Dominic we claim to be through all the world when family. Oh, praise God, laudare. Oh,
Maraming salamat mga sisters. Maganda ang inyong pagkakanta. Pinractice nyo ba yan? Habang nasa sasakyan. Okay. Ang una po nating pag-uusapan ngayon, yung tungkol pong sinabi ni Sister Annabel kanina, na tayo po'y nagsa-celebrate ng 25 years. 25 years natin ng Dominican Sisters of the Annunciata sa San Carlos po. So, itong mga araw na ito, nagkaroon kami ng mga activities, mga 3 days na activities, na ang una ay noong, tulungan niyo ako? May 29. Sister Prela, please. Ang una po naming activity para po sa pagdiriwang ng ika-25 anibersaryo ng Annunciata dito sa San Carlos po ay nagsimula po noong May 29 sa Barangay Kuliling po, San Carlos. Nagkaroon po kami ng Living Rosary po at saka Holy Eucharist sa Barangay Kuliling. Ang sumunod naman po ay noong May 30, nagkaroon po kami ng Medical, Dental Mission and Bloodletting sa Barangay Mabalbalino po, kung saan po doon po ang unang nagmisyon ng unang mga madre na pumunta po dito sa Pangasinan. And then, kahapon po, ang pangatlong activity namin ay yung aming dawn procession na mayroong street dancing or karakol ang tawag. Ang tawag po namin doon ay Faith Festival. Ayun. At kaninang umaga naman, this morning, Sister Lee, would you like to tell our listeners what we did this morning? Yes, this morning we have a very meaningful and joyful celebration of the Holy Eucharist with the Archbishop, Bishop Sok, and for the Thanksgiving of 25 years presence in San Carlos City. And there are many people who comes over many places and have been long time not seeing each other, so we were very happy this morning. Thank you. So ito yung aming pagdiriwa. Actually po, itong preparations na ito, 3 araw, iba't ibang mga activities na hindi lamang nakagawian, kundi gusto rin namin na magkaroon ng implikasyon ito sa buhay ng mga tao. Kaya may mga medical mission, tapos yung aming tinatawag na Faith Festival para ma-perpetuate ng kaunti ang expression ng ating faith, na hindi lamang yung the usual, kundi pwede nating i-celebrate ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagsasayaw din at pag-awit. Kasi mas nakakarating sa puso, lalo sa kulturang Pilipino, ang musika ay nasa kasama na ito sa ating pagkatao bilang Pilipino, sa ating identity. Kaya ginagamit din natin sa pagpapahayag, pag-express ng ating pananampalataya. Ngayon, tatanungin natin si Sister Annabel. Siguro Sister Prela mag-translate. Ano? Ang galing. Ha? Sister Prela, you will translate for Sister Annabel. Okay. Ano ba ang kanyang pangarap sa presence ng Dominican Sisters of the Annunciata dito sa San Carlos at ganun din sa Pilipinas? Que sueñas, que tipo de presente hay en San Juanes, no solamente en San Carlos sino en Pilipinas? Bueno, esta es una pregunta de las fundamentales, porque lo que yo puedo soñar para las hermanas en Filipinas es lo que puedo soñar para las hermanas en cualquier lugar del mundo, aunque ellas lo tengan que contextualizar con su propia cultura. Ang pangarap daw po ni Sister Annabel sa kongregasyon, lalo na dito sa Pilipinas, ay ang to contextualize the kultura ng kulturang Pilipino. Sueño mujeres que sean la presencia de Dios. Pangarap niya na ang mga madre ng mga Dominican Sisters of the Annunciata ay maging tunay na babae ng Diyos. Ibig sabihin, yung babae ng Diyos, ibig sabihin, pangit sa pakinggan na po, ibig sabihin, yung tunay na pagkatao natin ay para sa Diyos. Una presencia de Dios que es comprometida, como Jesús de Nazaret, que tiene una relación con el Padre, una intimidad, pero también tiene un compromiso por aquellos que son los más desfavorecidos. Sister Frela, isang lapit ng konti sa microphone. Presensya daw po ng Diyos na
committed, hindi lang sa Diyos, kundi pati din sa kanyang mga minamahal na sangkatauhan o sambayanan. A través de nuestra vida, que es profundamente comunitaria, vivir la misma dimensión del Dios Trinidad. Sa pamamagitan daw po ng aming buhay relihiyosa, vivir nuestra dimensión de la Trinidad. Na sana may sa buhay po namin yung dimensyon ng Santa Trinidad or banal na Santa Tatlo. Porque nuestras palabras predican y anuncian al Hijo de Dios, al Evangelio, pero nuestra vida es testimonio. Ang amin daw pong gawa, ang aming masalita ay isang preaching, pahayag, pero Sueño, por tanto, que las hermanas dominicas de la Anunciata sean estas mujeres de Dios predicadoras que en comunidad anuncian el Evangelio, y una de nuestras misiones es la educación, pero no solo la educación. Bilang mga Anunsyata sisters, ang buhay namin ay preaching, at saka hindi lang preaching kundi sa education. A través de la educación formamos en la vida y en la fe, ya sea en el colegio o en otros espacios que son para nosotras también actividades de misión. Sa pamamagitan daw po ng edukasyon, hinuhubog po ang buhay ng isang tao. Mi sueño es el sueño de San Francisco Col, el sueño que el Espíritu Santo le inspiró. Ang pangarap daw ni Sister Ana Belen, ang sabi niya, ay yung pangarap ni Kristo, yung pangarap ni San Francisco Col, yung kanyang mula sa pagsasimula ng kongregasyon, ang kanyang pinangarap ay maging ipahayag ang salita ng Diyos. See? Yes. Okay, yes. So in short, ang pangarap ng bagong Prioress General ng Dominican Sisters of the Annunciata for the first time na narito sa Pilipinas. First time, no? First time. En Filipinas. Sí, mi primera vez en Filipinas y es una alegría poder estar aquí compartiendo con las hermanas y con el pueblo filipino. Isang malaking kaligayahan, sabi nila. Isang malaking kaligayahan na makasama ang mga sisters dito sa Pilipinas at ganun din ang buong sambayan ng Pilipino. See? Mas o menos, no? Okay. Ngayon po, yun sa 25 years. Pero gusto din namin ipaalam sa inyo na itong taon na ito, ng 2019, ang ika-10 taon ng canonization ng aming tagapagtatag, ng aming founder, ng aming fundador. Fundador na hindi iniinom ho, Fundador, ibig sabihin ay nagtatag ng Dominican, ng congregation ng Dominican Sisters of the Annunciata. Ang pangalan po niya ay San Kaya 10 taon mula nang siya ay na-canonize, ang Santo Papa noon ay si Pope Benedict XVI pa, hindi ba? Naaalala ko pa noon, nung araw ng kanyang canonization, doon sa community ng San Carlos, I was in the community of San Carlos, all the sisters in the community were in Rome except me. Except me. And it happened na may bagyo at lahat ng daan, I had to go to Manila to be with the other sisters. Had to go to Manila to be with the other sisters para manood live ng canonization of ni Father Cole because I was alone in the community in San Carlos. And it happened, there was a typhoon. Naku po, ang lahat po ng daan ay baha. Kailangan ko pong umikot, humanap ng daan para makarating sa Manila so that I could celebrate the canonization together with all the sisters. So that was 10 years ago. 10 years ago na pala. So, para po sa amin, sa Dominican Sisters of the Annunciata, malaki po ang kahulugan, ang meaning ng pag-celebrate ng 10 years ng pagiging santo ni San Francisco Cole. Sister Ana Belen, una pregunta. One question.
Are you ready? Are you ready? Sí, ready? Ready. Preparada de contestar. Sí, a ver, vamos allá. ¿Cuál es la pregunta de ahora? Sobre los 10 años, ¿no? De 10 años después de la canonización del Padre Cole. Bueno. Falta la pregunta. Sumasagot po siya. Kahit wala pa pong tanong. Ready si sister. Very ready si sister. Wala pang tanong, may sagot na. A ver, the question is, la pregunta es, ¿cuál sería el significado de celebrar los 10 años de la canonización del Padre Cole para la congregación, para las hermanas, para la iglesia y para la sociedad? Espera, voy a traducirlo. Sandali lang po, ita-translate ko muna. Sabi sa kanya, mag-isip ka muna. Magta-translate ako. Anong ibig sabihin, anong meaning ng pagsa-celebrate ng 10 years ng canonization para sa congregation, para sa simbahan, at para sa lipunan ngayon? Bueno, celebrar los 10 años de la canonización no es simplemente celebrar un acontecimiento del año 2009 en el que Francisco Cole es reconocido como santo. Translation? You want to say? Hindi lang, ang ibig sabihin daw po nito, hindi lamang 10 taon na ang nakaraan, hindi lamang i-celebrate lang yung pagiging santo na officially na-recognize ng simbahan ang kabanalan ni San Francisco Cole. Hindi lamang simpleng celebration ito. Se trata de retomar con fuerza lo que significa en el día a día la inspiración que Dios le ha dado. Kundi ito ay isabuhay araw-araw kung yung buhay na hinandog niya para sa Diyos. La luz que el Señor le dio en aquel momento, en el siglo XIX, y que a lo largo del siglo XX se fue irradiando a través de las hermanas y tantos laicos y laicas que tienen contacto con nosotras. Ibig sabihin po nito para sa amin, sa kongregasyon, ay yung ilaw na yung liwanag ng Diyos na binuhay, sinabuhay ni Padre Cole, ay pagsasabuhay din nung 19th century hanggang nung nakaraang siglo na 20th century. Itong ilaw na sinabuhay ni San Francisco Cole na sinasabuhay din ng maraming madre. Es una luz que continúa teniendo sentido hoy. Ito ay isang liwanag na hanggang ngayon ay may kahulugan na isinasabuhay pa rin. Una luz porque hablamos de vida consagrada a Dios. Por tanto, nuestra vida continúa teniendo sentido, que es la inspiración que Dios le ha dado a Francisco Cole, hermanas dominicas de la Anunciata. Ako, nag-nose speed na po ako. Naku po, medyo mahaba yun. Sabi niya, hindi ko ata nakuha, yung ilaw na ito, Sister Perla, can you translate? Yung ilaw na ito ay patuloy na nagliliwanag sa buhay ng bawat isang Dominican Sister of the Annunciata sa ngayon, sa panahon natin ngayon. Tama ba? O, sige. Entonces, por un lado es celebrar que la vida religiosa consagrada como dominicas de la Anunciata continúa siendo válido hoy. Sa pamagitan daw ng liwanag na ito ay ang buhay pagtatalaga, ang consecrated life ay still valid until now, up to now, valid pa rin siya. Un segundo aspecto es también celebrar que continúa siendo válida ser consagradas como dominicas y de la Anunciata. Yung pagiging consecrated ay specifically pagiging Dominican at pagiging Anunciata. Es celebrar y reconocer que nuestra misión de educar en la fe desde diversas mediaciones continúa siendo una urgencia y válida. Na yung liwanag na ito sa pamamagitan ng misyon ng education and faith at sa pamamagitan hindi lamang sa loob ng paaralan
kundi sa iba't ibang paraan ay patuloy pa rin na may kahulugan, valid pa rin hanggang sa panahong ito. Es celebrar todo el recorrido que hemos hecho a través de tantos años en la congregación en la promoción de la mujer, como esa base de la fe fundamental. Ito ay ano nga ulit? Lalo na yung promotion of women. Kasi nung panahon ni Padre Cole, isa ito sa mga liwanag na tatanggap niya, ang promotion, women's empowerment, ang tawag natin dito sa atin. Women's empowerment. Y también es celebrar en un mundo como el de hoy, donde faltan personas que sean referencia, que Francisco Cole es una luz que nos muestra el camino para seguir a Jesucristo. Isa daw itong isang buhay pagtatalaga na ipapakita ang buhay ni Jesucristo sa araw-araw. Y una luz en el camino del seguimiento de Jesucristo para todas las vocaciones, laical, sacerdotal, vida religiosa. Ito ay buhay na ito ay hindi lang din para sa buhay konsagrada, kundi para din sa pagpapare at buhay pagiging laiko. Y de manera especial quiero destacar el empeño que el Padre Cole tenía con las familias. Ganun din gusto din daw ibanggitin ni Sister yung ginawa ni Padre Cole para sa mga pamilya. Por tanto, también es reconocer la contribución que a través de él se quiere para que la familia cristiana pueda vivir en la fe y desde la fe. Yung ginawang pagpapromote ni Padre Cole sa mga pamilya para ang mga pamilya ay maisabuhay ang pananampalataya. Medyo mahirap po. Medyo parang sumasakit na ang ulo ko at nag-nosebleed ako sa Spanish, no? Pero kaya natin yan. Mahaba pang oras. Okay, salamat. Sister Ana Belen, sa iyong pagtugon doon sa ating tanong. Ngayon bilang pagpapahalaga at pagpaparangal sa aming founder na si San Francisco Cole. Ano nga uli ang pangalan ng ating founder? Sabay-sabay tayo. Song na ito po ay isinulat po ng isang madre namin na medyo nung matanda na siya, kahit matanda na siya, inoffer niya yung buhay niya sa Brazil. Excuse me. Isa po siyang famous musician, composer during her time. Para sa canonization po ni Padre Cole, sinulat niyo po ang awiting ito na ngayon po ay aawitin ng ating mga sisters, ni Sister Frela, ni Sister Lee, ni Sister Hung, at ni Sister Regina. Ang title po nito ay Santo Fundador. Sa English po ay Holy Founder. Sige po. Santo Fundador, San Francisco Cole, Santo te aclamo. Es nuestro cantar, himno de loor y de acción de gracias por tal don. Amén, aleluya, cielo y tierra hoy se abrazan. Amén, aleluya, es nuestro grito de alabanza. Santo Fundador, San Francisco Cole, Santo te aclamamos con inmenso amor, fuiste fuego y luz, contagiando amor y extendiendo el reino del Señor. Santo Fundador, San Francisco Cole, Santo te aclamamos con inmenso amor,
Magaling. Pwede na po silang singer. Kung gusto nyo na po gustong kumontak sa kanila, biro lang po. So, ngayon po naman ay pag-usapan namin, gusto namin samantalahin tong panahong ito at oras na ito, na pag-usapan naman natin yung isa sa mga topic na napaka-importante para sa simbahan ngayon, ang bokasyon. Ngayon po lahat pong nandito, alam naman ninyo, tuwing Sabado ito ay programa ng Armwald ng mga consecrated persons sa Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Hiniling po namin kay Sister Annabel itong araw na ito upang kahit paano po ay bahagi namin sa inyo ang aming kongregasyon at ang aming bokasyon. Kaya lalong itong oras pong ito, gusto namin sana na yung mga kabataan dyan na nag-iisip na magmadre ay makinig po sa amin ngayon ang oras na ito, ang pagkakataong ito. Hindi lang din po yung mga kabataan, kundi rin po yung mga pamilya. Tulungan nyo po ang simbahan na mag-promote ng bokasyon para sa pagpapare at pagmamadre. Kaya ngayon po magtatanong po tayo, Sister Regina, bilang vocation promoter dito sa Pilipinas, maaari mo bang sabihin sa amin sa pakikipag-usap mo sa mga kabataan? Marami ka na nakausap ng mga kabataan, ano? Opo. Nagsasabi sila sa iyo, marami ka na nakausap ng kabataan na may pagnanais na pumasok sa kumbento, tama ba? Yes po. Mga ilan na ba nakausap mo? Mga 1 million? O 100? Mga around 8 po sila. This year? This year, around 8 po. Sa pag-obserba mo, ano ba yung kadalasan na concern nila? Bakit sila nahihirapan makinig sa tawag ng Panginoon sa pagmamadre? La dificultad porque no escuchan la llamada de Dios a la vida consagrada. Ayan. So, hindi po ako magsasalita ng Espanyol ngayon, sister. Okay, mag-ano ka lang? Sige lang. Ita-translate ni sister sa Pangasinan. Ayan. So, sa mga nakausap ko po ngayon, yung mga dalaga, ayan, parang pinakauna na lagi nilang challenge or yung parang medyo pakilakasan mo ang yung mo, sister. Yung hindrance na bakit nahihirapan silang makinig sa tawag ng Diyos, ang lagi nilang pinakaunang hindrance ay yung kanilang personal na pinanggalingan, yung kanilang pamilya po. Natatakot po sila na iwanan ang kanilang pamilya. Kasi once na pumasok po kayo sa pagmamadre, dapat handa po kayong iwanan yung inyong pamilya po para sa pagtugon ng tawag ng Diyos. Ayan po, sister. Iniiwanan ba talaga? Pagka ba nagmadre, iniiwanan po ba talaga ang pamilya pag tayo nagmamadre? Ikaw, Sister Frela. Alam po ninyo, ikikwento ko lang kasi po noong ako'y bago nandito pa sa Pilipinas, ako po ang in-charge sa vocation promotion ng kongregasyon dito sa Pilipinas. Ngayon po, medyo ito pong mga madring kabataan ngayon, medyo ito po isinamahan ko sa kanilang pagdidiscern nung panahong iyon. Ako po ang in-charge ng maghanap-hanap at makatalisod man lang ng ilang bokasyon. Isa po sa mga natalisod ko sa aking paglalakbay at paghahanap itong si Sister Frela. Siya po ay taga Negros Oriental. Ito pong madring ito, nung siya po, ang kabataan niya po ay nakatira po ito sa taas ng bundok. Tingnan niyo po, mukhang taong bundok. Ito po, nung nag-text po yan, ikwento mo ka, Sister Frela, paano ba yun nagsimula yung iyong pagnanais na pumasok sa buhay pagmamadre? Paano pa nagsimula? Paano mo naramdaman? Tapos pupunta tayo doon sa sinabi ni Sister Regina na ganun ba kahirap iwanan yung pamilya? Pero una, bago natin sagutin yon, simulan natin, paano ba nagsimula naramdaman mo nang tinatawag ka ng Diyos magmadre? Nag-umpisa po ang
ang desire ko po na magmadre, nung maliit pa po ako, may nakita po akong madre dumaan sa... Sadali lang po, Sister Frela. Tingnan niyo po si Sister Frela sa screen ninyo. Si Sister Frela po, sabi niya, nung ako'y maliit pa. Tingnan niyo po, kasi ngayon po ay malaki na siya. Nung bata pa po, okay. 6 or 7 siguro, elementary pa po ako nun. Mayroon pong dumaan na madre doon sa school namin kung saan po ako nag-aaral. Tapos nung makita ko po siya, parang ang banal siya sa sinusuot niya pong habit. So, nauna po yun sa attraction ng habit ng madre. Tapos, yung sabi ko sa sarili ko, paglaki ko, gusto kong maging katulad niya. Tapos na. Tapos pa. I mean, yung tawag ng Diyos, para mo nalaman na tinatawag ka ng Diyos. Kasi pwede naman yung habit, nagandahan ka lang. Parang pumunta ka sa mall, hindi ba? Sa department store, dumaan ka, nakakita ka ng bag, Sister Lynn, ako po, ang bag at sapatos, di ba? Very attractive, ano? Pag dumaan ka sa mall, nakakita ka ng bag, o ng damit, o ng sapatos, na-attract ka. Ganon din yung habit, parang nakita mo na-attract ka. Pero, ganon din sa mga bagay-bagay, ang tanong mo, gusto ko ba talaga to? Kailangan ko ba to? Para sa akin ba ito? Ngayon, sa buhay, sa mga kabataan dito, pag nakita ka ng madre, na-attract ako. Kasi maganda naman talagang tingnan, ano? Pero, ang tanong doon, para sa akin ba ito? Nag-fit ba sa akin ito? Kailan nagsimula sa iyong proseso, nagtanong ka na, para sa akin ba yung pagmamadre? Kailan? Sister, nung nagsimula na po na nagseryoso yung desire ko po, nung nag-stop po ako ng schooling sa high school dahil nagkasakit po. At yun na yung time, mga 14 years old siguro. At may naging aware na po siguro ako noon kasi may nakikita na po ako mga posters sa simbahan. Yan. At doon mo nakita ang anonsyata? Hindi pa po, mga 3 years ago. Matagal pa pala yung 18 pa po or 17 ko po nakita yung poster ng anonsyata. Pero naghahanap na po ako ng mga posters, nakikita ng mga posters or congregation kung saan po ako pwedeng pumasok. Ayun. Bakit naman anonsyata poster na nataypan mo? Kasi po yung poster po na nakita ko po sa simbahan, nung Sunday po iyon, nagsisimba ako. Ang laki-laki po kasi ng poster nila. Tapos, ang ganda po nung habit. Imagine, yung attraction ko nung una, nung bata ako is yung habit. So, nagandahan po ako ng habit ng anonsyata. Ngayon, paano ka pumasok sa anonsyata walang habit? Kaya nung una ko pong dating ng anonsyata, nung sinundo po ako ni Sister Glessy, nabigla po ako. Sabi ko, mga madre ba sila? Walang habit. Bakit nag-anonsyata ka pa hanggang ngayon? Walang habit. Hanggang ngayon, bakit anonsyata ka pa? Sister, naintindihan ko po nung nag-undergo na po ako ng formation kung bakit ganun po na hindi nagsusot ang mga sisters na anonsyata ng habit. Siguro na-purify na din po siguro yung motivation ko po or yung desire ko na yung sa habit. At saka medyo yung desire ko po lang talaga is gusto kong maging madre. Mga madre din sila kahit wala silang habit. So, it's no longer important for me yung habit. Anong importante sa iyo? Ba't anonsyata ka? Basta gusto kong magmadre. Bakit pwede namang ibang congregation? Bakit anonsyata? Bakit anonsyata? Kasi I feel at home at yung charism ng anonsyata ay nung as I go through formation, nandun na din po yung understanding yung sa charism, kung fit ba or para sa akin ba talaga yung anonsyata. Pwede naman din akong magsabi ng no. Pero napagtanto ko po sa sarili ko na mag-anonsyata po ako. Ikwento ko lang po, no? Nung sinundo ko po si Sister Frela sa Negros Oriental. Tama ba? Opo. Sa La Libertad. Opo. Ay naku po, Panginoon ko po, sa tagal ko pong vocation promoter, noon lang po ako nakakita na sumundo ng isang candidate na feeling ko, nung palabas po kami ng bahay nila, ay para pong dito sa atin, pag lumalabas ang patay, lumalabas ang patay ng bahay para sa libing,
ang mga tao ay umiiyak, yung iyak na, na malakas. Ganun po ang experience ko nung sinundo ko po si Sister Frela. Para pong lumalabas na ang patay sa bahay kasi iiwan na sila. So, totoo ba yun, Sister Frela, na iniwan mo ang pamilya mo? Totoo ba yun? Completely? O hindi? Hindi ko po completely iniwan po ang family ko. We can say na iniwan ko po na ang family ko kasi hindi ko po sila ngayon kasama. Pero kasama ko po sila sa puso at sa diwa. Alam niyo po, meron akong ikikwento. Ang nanay ko po, paano ko ba sasabihin ito? Ang nanay ko po ay isa sa aking vocation promoter hanggang ngayon. Madre na ako, ilang taon na, 21 years na po akong profess. Pero, lagi ko sinasabi, isa sa mga dahilan ng aking kalakasan kung bakit ako'y madre hanggang ngayon ay ang pagdarasal ng aking ina ng Santo Rosario araw-araw, gabi-gabi. Tuwing gabi, sabi niya, yung rosaryo ko bago matulog para sa bokasyon mo. Kaya hindi po pwedeng sabihin na ang iniwan ko po completely ang aking pamilya. In fact, matatandaan ko po nung ako ay bagong pasok sa kumbento, mga after 5 years, I went to vacation. I was with my brothers and sisters. And then it was a normal conversation. And then suddenly I asked them, kasi alam ko, I'm the eldest in the family, iniwan ko sila, nag-aaral pa sila. Tinanong ko sila kung may tampo sila sa akin, iniwan ko sila. Kung nagtatampo sila. Isa sa aking mga kapatid, natatandaan ko, yung kapatid kong lalaki, sabi niya sa akin, hindi kami nagtatampo sa'yo. Kaya, sabi niya, natatandaan ko, naku, wag sana ako umiyak pag sinabi ko to, ha? Sabi niya, kung anuman kami ngayon, yung success namin ngayon, isa sa dahilan ay ikaw. Kasi, sabi niya, nagkaroon kami ng isang kapatid na madre, hindi namin pwedeng ganun lamang ang aming maging buhay. Kailangan namin magseryoso sa buhay dahil alam namin na ang meron kaming kapatid na madre, nagbigay sa amin ng magandang halimbawa ng tunay na buhay. I being the eldest. So, ganun yung pamilya. Sinasabi ko nga, ngayon po, alam niyo, ilang araw lang kami dito sa Pilipinas si Sister Ana Belen. Days before o months before we came, yung aking mga pamilya ay nagpaplano na ng kung ano-ano. Kasi para sa amin, para sa kanila, ang madre sa pamilya ay isang tao na nagbubuklod, nag-iisa. Kasi kami ang neutral, walang asawa, walang pamilya. So for them, the presence of the sisters, the sister nila na madre, ay isang presensya ng Diyos sa buong pamilya. La presencia de una hermana religiosa en la familia es la presencia de Dios en la familia. And sabi ni Sister Ana Belen, may dagdag pa siya, may footnote pa, y una bendición para la familia. Ibig sabihin po, it's a blessing for the family to have one religious sa kanila, ang miyembro. Sumigit pa talaga, ano ha? Sunod po, Sister Lee. Opo. Sister Lee po ay isang Vietnamese. Ano po? Oh, lapit na lang siguro yung isang microphone. Okay, Sister Regina. Salamat. Sister Lee, your vocation story, a little lang, pero the main question I would like to ask you, how long have you been in the Annunciata? How many years? I have been in Annunciata more than 10 years, almost 11 years. Why you stay? Why stay? You have other options in life. Why you stay? Yeah, this is the question that my parents always ask me also. What is the reason you stay in the convent? It's only one thing I say is, I am happy to be a religious. That's why they are happy too, because they know that why the reason I stay is to be a happy religious, and I am happy to be Annunciata.
Are you happy in the Annunciata? Yes, I am happy, though of course moments I found that it's difficult to be, but still with the grace of God, with the loves of our sisters, it helps me to grow more in love. As the message of our bishop this morning, Bishop Sok, in the Holy Mass, the only failure of a religious is not to love, or we fail to love. And has really touched my heart, because I am struggle to love and to be loved day by day, to be closer to God. Do you feel that in the community, in your community, there is love? Yes, there is always love, though was expressed in different ways. Yeah. And we religious, I myself should take initiative in loving first. Yeah. So do you love me? I love you, you know. Okay. So yung challenge for Sister Lee as a religious is to love. No? To love. Her reason for staying in the Annunciata is because she has found love, and she tries her best to love more and more each day. Tama ba? Yes po, Sister. Because this love comes from Christ, first and foremost. Yes. Diba? You first feel loved by Christ. Yes. So those who have listened to me before, when we have recorded, you remember also my vocation story as I share. I really feel too much blessing in my families, which motivate my vocations to serve and to search for God more and more. Thank you. Thank you. Alam ko ninyo, nung October ata, no, August, I went to Vietnam, no? August ba? July? Almost September na. August. September na pala. I went to Vietnam. I went I met her family. I stayed in their house. Na-meet ko yung mama niya at papa niya. Ito si Sister Lee, ang kanyang family. Kasi sa Vietnam, parang Pilipinas, extended family, no? Tiyo, tiya, abuelo, yung mga lolo, lola. Ang family ni Sister Lee, yung father side niya, ay Buddhist. Yes, Buddhist. Buddhistas. And yung mama ni Sister Lee ay Catholic. And yung mama ni Sister Lee was able to convert her father into Catholic. Naging Katoliko yung kanyang tatay because of her mother. Yes. And the place where they live, parang compound sila family compound. Yung house nila, parang sila Catholic, the rest are Buddhist. Yeah. Even in front of my house, there is a Buddhist temple, very big. Very big. Entiendes, no? Kaya, ang laking challenge para sa family ni Sister Lee, to maintain the faith, to keep the faith in the midst of all these people in your own family na different religion, tapos may religious ka pa, consecrated na anak, ang hirap i-maintain. I remember a conversation with her mother. She cried, like, she was very emotional how she tries to live her faith in fullness. Yes. In the midst of challenges. It's true, sister, because even when I was very young, I think high school only and just enter high school, we have a catechesis almost every night. In my house, we close on the door. And we put on the bicycles at the back, and we teach catechesis with one priest. And in my house almost every day. And it's give me a very big motivation. Why the faith of people is still very strong, even we have challenges now. I think not still, but it's the motivation that give them more faith, more hope. And I experienced it by myself. To be in the midst of persecutions, still we keep our faith strong. Yeah. Kasi sa Vietnam po, ay ilang percentage lang ang Catholics? Less than 8%. Less than 8% are Christians, not Catholics. Yes. Christians, no? Kaya, and
isang malaking hamon talaga na maging matatag ka sa pananampalataya sa ganong sitwasyon. Okay, Sister Hong. Thank you, Sister Lee. Sister Hong. Sister Hong naman is galing naman siya sa north, no? You come from the northern part of Vietnam. Yes, sister. Can you tell us how did you meet Annunciata? Yes. One brother introduced our congregation, Dominican Sister of Annunciata, for me. The first time I only want to visit to our convent. The sister there, she is very close and very happy. She always smile and say. The first time I didn't know to speak English. I cannot understand her. We always talk by action words. Yes. Action words? How is that? Sign language. Sign language. Nagsa-sign language kayo because you didn't know English. Yes. Okay. Yes. I can see. I feel to meet God in her. So after that I returned my hometown. I talked with my mother. The first time she didn't accept to me enter the convent, but after that she accept. Yes. So now I am here in Philippines. Yeah. Yes. Okay. So marami sa Vietnam kasi marami tayong mga vocation promoters. Not only the sisters themselves, no? Pati mga seminarians, pati mga families members of the families of the sisters, mga priests, they promote for us vocations. Tama ba? Okay. So, yeah. Sister Regina, it's your turn. It's your turn. Pwede mo ba sabihin sa amin paano ka ba nag-decide na magmadre? Paano ba nagsimula yung iyong bokasyon? Tulad po ni Sister Frela, nag-start din po. It started when I was a child. Kasi po nakita ko yung tita ko sa picture na madre din. May tita kang madre. Opo. Pero naka-brown po siya. Franciscan siya. Opo. Franciscan. And nakita ko yung picture na yun, pinakita ko po sa aking tatay. Yung tatay ko taga South po, Visayas. And then sabi ko sa kanya, Tay, bakit po ganito yung suot niya? So sabi niya, yan, madre yan. So from then on, siya yung madre, walang asawa, para sa Diyos, sabi niya. So from then on, naisip ko po yun na gusto ko ding magmadre. Paglaki ko, gusto kong maging katulad niya. Pero wala sa isip ko na maging Franciscan. Sister. Ayan. Gusto ko lang po talaga na maging madre. And then, okay na po. And then habang ako ay nag-aaral po, nawala na po yun sa isip ko. And then, elementary, high school, nung college na, when I was already 18, naging active po ako sa aming parokya, doon po sa St. Pius V sa Orbistondo po. Dito po sa Diocese ng Lingayen, Dagupan. And then, habang ako ay isang miyembro doon, unti-unti ko pong naaalala at nagigising yung binhi, yung tawag ng Diyos, yung nararamdaman ko, parang nagiging strong. Ayan, until na ma-meet ko po yung mga Sisters of the Annunciata. Ayan po. Alright, tapos? When I was in third year college na po, as in, very strong na po yung desire ko na magmadre. Pero since isang taon na lang po yung aking hinihintay para makatapos ng college. Ayan. So, tinapos ko po muna. And then, right after graduation, habang kinikilala ako ng mga sisters at
ako din ay parang inoobserbahan ko yung sarili ko kung para din po ako sa kanila, kung ano yung makakabuti sa akin. Ayun, how do you call that? Parang habang ako ay nagdi-discern, nag-iisip na para bang nga ba talaga ako sa konsagradong pamumuhay? Tinatanong ko din yung sarili ko. And then, habang kasulukuyang ako ay nag-iisip na pumasok, tinapos ko po muna yung exam po para sa board exam for teachers. And then, 1 week after the exam, tsaka po ako nagsabi kay sister, talagang desidido na po akong pumasok ng kumbento. So yun, nung nagpaalam po ako sa aking nanay, sabi ko po sa kanya, Nay, handa na po akong magmadre. Tapos yung sagot niya, nung binisita ako ni Sister Glessy dun sa aming bahay, ang sagot ng nanay ko, paano ko siya hindi papayagan? O paano hindi kita papayagan? Something like that. Sabi ng tatay mo, bago siya mamatay, na kapag may isa sa 12 anak natin, yung magmadre, payagan mo ha? So, I didn't know. 12 kayo, no? Opo. 12. My father died, I was just 14. And I asked the permission, I was 20 already. And I didn't know that it was I who would ask that permission. So I can see how God works. That when God calls, really, He takes His own initiative. Na naka-prepare na pala yung aking pathway to religious life. Na hinanda na niya. So sa awa ng Diyos, pumayag po ang nanay ko na pumasok sa kumbento. And I'm very happy sa buhay pagmamadre hanggang ngayon. I entered, I was 20 and now I'm already so 12 years and a half na po ako sa kumbento. Pero ilang taon ka ng madre? Profess? 9 years na po. At that I profess my first vow during the year of 2011. So 8 years. 8 years. Ako na kinapos po ang mathematics niya. So tanongin natin si Sister Ana Belen. Maganda ka frela ng translation. Hermana Ana Belen. Eres compartir tu proceso de discernimiento. ¿Quién eras? ¿Qué hacías? Nire-request po natin si Sister Ana Belen na mag-share sa atin ng kanyang vocation story. Medyo, po ito, ako nag-iisip na siya. Mukhang mahaba. Si Sister Ana Belen po ay batang-bata nang pumasok Inosente pa siya. Con mucha inocencia entraste, ¿no? Bueno, pues sí. Yo entré joven, con 18 años en la congregación. Nagulat po yung translator natin kung ilang taon siya. I-translate mo. Pumasok po si Sister Ana Belen sa 18 years old. Magkaedad po kami nung pumasok. Hugot. Yo participaba desde niña participaba en la parroquia y bueno, en la adolescencia y después comencé como catequista. Naging katekista po si sisters nung bata siya, nung teenager, sa parokya nila po. Yo soy de la parroquia de los padres dominicos y nuestras hermanas tienen comunidad en ella. Yung parokya niya ay parish po na hinahawakan ng mga Dominicans. At yung mga sisters po naman ay may isang community doon sa parish na yun. Yo me preguntaba muchas veces qué quería hacer de mi vida. Pues yo quería casarme y tener hijos. Marami daw po ang nagtatanong kay sister. Maraming beses siya nag-iisip. Maraming beses daw nag-iisip si sister kung anong gagawin niya sa buhay niya. At sabi niya gusto niyang mag-asawa at magkaroon ng anak. Y como todas las muchachas de esa edad, pues también tenía mi novio. At may boyfriend po si sister dati. Katulad ng mga kabataan ng kanyang panahon, katulad ng kaedadan niya, mga kabataan ng panahon na yun, meron din siyang boyfriend. Pero algo me inquietaba por dentro y no me dejaba muy en paz. Pero yo era
muy, muy enamorada de aquel muchacho. Ano daw siya, careless daw siya sa pag-iisip kung ano yung talaga yung buhay niya na gusto. Hindi niya daw maintindihan, pero that time, in love talaga siya doon sa boyfriend niya. Bueno, yo decía lo que yo quería. Había un fraile dominico que me decía, si tú serías una buena dominica. Sabi niya, may isang Dominican daw nagsabi sa kanya na ikaw kailangan mo maging Dominican, ikaw ay magiging isang mabuting Dominican. Yo quería mucho a las hermanas, pero yo quería casarme y tener hijos. Mahal niya daw yung mga sisters na doon, pero ang gusto niya raw talaga ay magpakasal at magkaroon ng mga anak. De vez en cuando sentía como que alguien llamaba a las puertas de mi corazón. Nang mga panahong iyon, ang nararamdaman niya raw ay may kumakatok sa kanyang puso. Entonces yo medio negocié con Dios una propuesta. At that time daw, nakipag-negotiate siya sa Diyos at nagkaroon siya ng isang proposal sa Diyos. Siempre sería catequista, pero yo quería casarme. Sabi niya daw sa Diyos, ako magiging katekista ako habang buhay, pero gusto kong mag-asawa. En este proceso hubo un encuentro a nivel de diócesis para jóvenes. Nagkaroon daw po ng isang pagtitipon, isang encounter ng diocesan level para sa mga kabataan. Y en la oración de la noche era aquel texto del Evangelio en que Jesús envía a 72 discípulos a anunciar el reino de Dios. At nung gabing yon, ng encounter na yon, youth encounter, parang youth encounter, no? Sa gabi, may dating sa kanya yung gospel ng pag-send off ng mga ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Y la música que había de fondo era una letra que decía así, Señor, enséñanos a orar. And that time po ng prayer yun, no? Yun yung biblical text na pinag-aanuhan nila, pinagdadasalan nila. At meron daw background music. Yung background music na yun, sabi ng background music na yun, Panginoon, turuan mo kaming manalangin. Panginoon, turuan mo kaming manalangin. Yun ang background music. El texto decía que había que ir sin nada para anunciar el reino de Dios de dos en dos. At sabi daw ng biblical text na pinagdadasalan nila, nung i-send daw ni Jesus ang kanyang mga alagad, kailangan daw na wala kang dadalhin kahit ano sa pag-alis mo, sa pagpunta mo kung saan ka pinadala ng Panginoon. At kasama mo, pares kayo, no? Dalawa ang pag-alis. Y entonces dentro de mí surgió la certeza de que lo único que yo tenía de más importante y que me costaba abrir mano era mi novio. Wala ka na sabihin. Translate mo na, sister. Sorry po. Sorry po. Natawa lang kami kasi hindi ko alam yun. Ngayon ko lang narinig. Tagal na kami nag-uusap pero ngayon ko lang narinig yung kwentong ito. Sabi niya, nung sinabi daw ng Panginoon sa kanyang mga apostoles na nung pinadala niya ang kanyang mga apostoles, wala daw bibit-bitin kahit ano. At that time, alam niya sa sarili niya, ang pinakamahirap niya raw na iwanan yung kanyang boyfriend. Entonces en aquel momento, ante lo que sentía que el Señor me pedía, le ofrecí mi vida para siempre. At nang malaman niya na siguro yun sa sarili niya kung ano yung hinihiling sa kanya ng Panginoon, sabi niya? Iala yung buhay. Nung nalaman niya na tinatawag siya ng Panginoon, naging desidido siya sa buhay niya na ialay ang buhay niya
ng buong buo para siempre habang buhay. Buong buo habang buhay. A partir de aquel momento, mi vida internamente cambió y tenía que cambiar también en mis relaciones. At mula noon, sa araw na iyon, sa oras na iyon, nagbago ang buong buhay niya, pati ang kanyang mga relationships. Tardé una semana en ir a hablar con una de las hermanas porque aquel fuego me quemaba por dentro. Kailangan tumagal daw ito ng isang linggo bago siya nakapag-usap sa mga madre porque yung dahil yung nararamdaman niya raw ay parang nagbabagang pagnanasa na ialay ang kanyang buhay sa Panginoon. Y la hermana me preguntaba si yo estaba preocupada en decírselo a mis padres. At tinanong, nung pagkatapos daw po ng isang linggo, kinausap niya yung mga sisters. Tinanong daw siya ng mga sisters, ikaw ba'y nag-aalala na sabihin ito sa iyong mga magulang? Y yo le dije que no. Sinabi niya daw sa mga sisters na hindi. Que de allí a unos meses completaría 18 años y no habría problema ninguno. Kasi sabi niya po sa mga sisters, hindi niya daw nakikita, hindi daw siya nag-aalala, sabihin niya sa mga magulang niya yun sapagkat ilang buwan na lang, magiging 18 years old na siya, so walang problema. Mi problema era decírselo al muchacho. Paano niya sasabihin sa boyfriend niya na gusto niyang pumasok sa pagmamadre? Me costó 2 horas en decírselo. Nung kausap niya na po daw yung kanyang boyfriend, inabot daw siya ng 2 oras para sabihin yun. Ahí él me dijo que él iba a esperar 2 años para ver si aquello que yo tenía en mi cabeza era verdadero o no. Ang sabi niya, ang sagot daw po sa kanya ng boyfriend niya, pagkatapos niya sabihin sa kanya na gusto niyang magmate, sabi niya sa kanya, kay Sister Ana Belena, iintayin kita ng 2 taon. Wait, espera, not yet finish. Iintayin kita ng 2 taon para linawin mo sa isip mo kung yung kagustuhan mo ay yun talaga yung gusto mo. Yung pagmamadre, yung pagpasok sa kumbento, yung ba talaga ang gusto mo. Intayin daw siya ng 2 taon. Parang nakaka-relate Sister Regina. Hugot? Claro que yo le dije que lo que yo sentía era tan fuerte aquella experiencia que él hiciese su vida, que cada uno tenía que seguir su camino. Sabi niya sa kanya na yung daw experience siya ng pagdadasal na yon, nung panahong iyon na nag-commit na siya sa Diyos, sabi niya masyado siyang malakas na experience para sa kanya to decide, no? Kaya sinabihan niya yung boyfriend niya na kailangan mo rin harapin yung buhay mo. Y así fue, comencé un acompañamiento ya más directo con una de las hermanas, pasé a vivir con ellas y mi vocación se fue confirmando. Entonces ya cuando yo ya estaba dispuesta a irme al noviciado, él me encontró un día en la parroquia y me preguntó, le dije, yo me voy. Espera. Hangawa na. Mahaba yun, pero cut natin muna ha. Sabi niya, napapainom tuloy siya. Sabi niya daw, yung accompaniment, may isang madre na nag-accompany sa kanya na sa pagdidiscern niya kung yung buhay ngang iyon, yung pagmamadre ay para sa kanya. Yung proseso ng pag-accompany sa kanya ng madre ay unti-unting lumiliwanag sa kanya na ang buhay na ito na pagmamadre ay para talaga sa kanya. Ahora continúa lo de novio. Entonces pronto pues es a partir de ahí que entonces realmente él decide pues ya, pero ya había pasado prácticamente 1 año y medio, ¿no? Sí. And after, nung pumasok na siya sa kumbento, no? After 1.5 years, nagkita daw sila sa parokya ng kanyang boyfriend. At sinabi niya kung yung kanyang buhay, kung natagpuan niya na yung gusto niya.
¿Qué descubrí en este proceso y después a lo largo de mi vida? Ano daw ba yun na discover niya sa process na pinagdaanan niya sa pagdidiscern niya at sa buhay niya ngayon? Desde pequeñitos crecemos con sueños. Mula sa pagkabata, lumaki tayo na may pangarap. Cada uno sueña lo que quiere y a veces pueden ser cosas pequeñas, pero se empeña en que esos sueños se realicen. Bawat isa may kanya-kanyang pangarap, yung iba maliit na pangarap, pero bawat isa gusto niyang matupad ang kanyang pangarap. Y a veces nos tenemos que preguntar, ¿qué es lo que Dios sueña para mí? Iniisip natin madalas yung ating pangarap, pero importante, mahalaga, na tanungin natin, ano, hindi lang yung pangarap natin para sa sarili, ano ang pangarap ng Diyos para sa akin? Porque en el sueño de Dios para mí está mi felicidad. Porque na naman ako. Dahil kung ano ang pangarap ng Diyos para sa akin, ay naroon ang aking kagalahan, kaligayahan, kagalahan. A veces algunos jóvenes que han escuchado mi relato vocacional me preguntaban, ¿y tú eres feliz? Minsan daw, sa mga kabataan na naikwento niya yung kanyang buhay, lagi daw siya natatanong, pero ikaw ngayon ba masaya ka? Pues sí, soy feliz y el Señor me ha abierto horizontes, oportunidades inmensas que nunca podría haber soñado. At lagi niya daw tinutugon ang tanong na ito kung siya ay masaya ng oo, sapagkat ang Diyos ay nagbukas sa kanya ng maraming pagkakataon, maraming opportunities, maraming horizons. A ti que nos escuchas en esta tarde. Sa iyo na nakikinig ngayong hapon na ito. Si eres un joven o una joven, kung ikaw ay isang kabataan, te invito a que te hagas la pregunta. Iniimbitahan kita na itanong sa sarili, ¿qué es lo que Dios quiere para mí? Itanong sa sarili kung ano ang nais ng Diyos para sa iyo. Él, el Señor, nos responde. Ang Panginoon ay tumutugon sa atin. Es necesario oír con el oído del corazón. Na importante at kailangan na makinig mula sa ating puso. Si el Señor te pide para construir una familia, tener tus hijos, adelante. Kung ang Diyos ay hinihiling ka na magkaroon ng sariling pamilya at magkaroon ng sariling anak, tuloy mo yan. Pero si el Señor te pide para ser religiosa o ser sacerdote, sé generoso. Pero kung ang Diyos ay hinihiling ka sa buhay, sa consecrated life, sa pagpapari o sa pagmamadre, be generous. Porque Él da mucho más de lo que nos podemos imaginar. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay sa atin higit pa sa pwede mong i-imagine. Pero si quien me escucha es una mamá, un papá, abuelo o abuela, pero kung ikaw na nakikinig ngayon ay isang padre de pamilya o madre de pamilya o lolo o lola ng mga pamilya, pídanle a Dios la bendición. Hilingin mo sa Diyos ang bendisyon niya de que algún miembro de su familia nawa una o isa sa inyong mga pamilya sea llamado por Dios ay tawagin ng Diyos para consagrarse totalmente a Él. Upang i-consecrate niya ang buhay niya totally sa Kanya, sa Diyos. Porque ese es un gran regalo que el Señor da a las familias. Porque dahil ang pagkakaroon ng isang madre o pare sa isang pamilya ay isang napakalaking regalo para sa inyo. Gracias a todos. Maraming salamat sa inyo, pero hindi pa tapos ang program. Nos terminado. The story naman of Sister Glessy.
mamaya na yung story ko. Pwede? Kakanta muna tayo. Los palusot. Papalusot daw po ako. Mamaya ang kwento ko, ha? Mamaya. Sige, ready po tayo. Isang awitin, isang English song, ano? Yes. Ang title po ay You Have Called Us. Okay. You have called us by our name. We belong to you. You have called us by our name, and we are yours. You have chosen us to be members of your family. In your love, you have created us to live in unity. You have called us by our name. We belong to you. You have called us by our name, and we are yours. You will lead us to your light, walk before us through the night. You will guide us on our journey. You will keep our vision bright. You have called us by our name. We belong to you. You have called us by our name, and we are yours. You will hold us when we fall, give you strength to hear your call. You will never be beyond us, for your love is all in all. You have called us by our name. We belong to you. You have called us by our name, and we are yours. You will lavish, you will lead, giving every gift we need. For your reign will be established from the smallest of all seeds. You have called us by our name. We belong to you. You have called us by our name, and we are yours. Through our sharing every day, may our faith and life convey Christ our Lord and Christ our vision, Christ our purpose, Christ our way. You have called us by our name. We belong to you. You have called us by our name, and we are yours. Maraming salamat, sisters. Palakpakan tayo dyan. So, batiin lang natin yung ilang message sa atin sa Facebook, no? Ng Radio Manaoag. Si Saldi Tonyo Isles, Kalugay Mendoza Melvin, Sister Frela, can you help me please? Reggie Beton, Adrian Ramos Evaristo, mukhang pamilya Ramos ito, no? Nakatag sila lahat. Pamangkin daw po ni Sister Regina. Galing sa iba't ibang parte ng mundo. Si Dorilyn de Panay, si Sir Roy Padilla, Mami Melda Pakatang, Aileen Santiago, sabi niya, thank you Lord, and Mama Mary, amen, sabi niya. Joselito Corpus Lorenzo, Sally De Luna, Molina Virginia, Araceli Ginto,
Sabi niya, thank you our Mother Mary, the mother of her son, Jesus. Amen forever. Eduardo Rota, Ricardo Mapala, Liantada, Lucila de Guzman, Beth Orivida, Lopez Clarissa, Bobby Mepisa, Loris Soriano, Salayog Mendoza, Dominador Jimenez, Olivia, Dolores Ordóñez, Adelaida Opiesa Palaganas, no? Florentina Mendoza Perez, Ramon Capacete, Mama Mary, pray for us. Amen. Sabi niya, meron isa dito na isang message pero mukhang Italian ito eh. Ang pangalan niya ay Nicos Rochetti pero hindi ko naiintindihan ang kanyang sinulat. Okay? Tapos, Alfie de Guzman Moyna, asking for prayers. And, may kakilala tayo dito. Si Mami Jing. Mami Jing Palisok, Menor. Mami Jing, kumusta? Thank you for everything. Uno de los padres del colegio. Hello po sa inyo, Anunciata. Dominican Sisters, happy 25th anniversary. We love you and God bless you. We also love you, Mami Jing, and your family and your kids. Rona Pasquin, Latican Ferrer, Alfie de Guzman Moyna, Christy Andal, Maricel Gonzalez, Sunshine Castilan, Napol Bernarte, Laika Evangelista, Ay Ramyan, Laika Evangelista. Pa-shout naman po sa mga sisters, Stevens and Palma family. Sabay-sabay tayo. Stevens and Palma family. Hi! God bless you. Laika Evangelista, na-miss ko na po ang Manaoag Church. You have to come here and see Manaoag Church. Si Laika Evangelista kasi ay taga Manaoag din po. Pero nasa Israel po ako. Hello po sa mga sisters ko in Christ. Okay. Laika, ingat dyan sa Israel. Nagtatrabaho siya sa Israel. Okay. Tuloy tayo. Sister Regina, baka gusto mo naman ako na ata magkikwento, ano? Turn to na. Ay, Diyos ko po, Lord. Kami na po magtatanong. Sige, kayo naman magtanong. Sige, Regina, be kind to me, ha? Panahon na natin to. Naku po, baka araw na ng paghihiganti. Sister, simple lang po ang aming katanungan. Opo, sige po. Bakit po galing po kayo sa Manila? Di ba po? So maraming kongregasyon po doon. Iba't ibang color ng habit. Bakit po sa lahat ng kongregasyon, Anunciata po ang napili ninyo po? Naku po. Sige. Ganito po. Kasi po, bago po, nung nasa discernment period ako, hindi nyo po na itatanong, bago ako pumasok sa kumbento, ako pa yung naiilang sa aking boss na handito. Bago po ako pumasok sa kumbento, ako po isang guro. May boyfriend din po kayo, sister? Pwede ibang tanong. Pero iba ang tanong mo, di ba? Opo. Bakit nyo po napili? Follow-up question nyo po. Pero yung boyfriend, mamaya pa yon. Sige. Okay. Excited po. Separate po muna natin yon. You understand? Translate. Porque entre las congregaciones que hay en Manila, porque entre a las dominicas de Manila. Okay. Alam niyo naman sa Manila, mukhang daan-daan ang congregation doon. So, before I entered po, I was a teacher. I taught for 3 years before I entered. I was in a public school. And then, I was also active in the parish. I was coordinating the catechists and the youth, and I was doing the newsletter, in charge of preparing the newsletter every week. And then, I felt empty. I felt a certain emptiness in my heart. I was very busy with my work, with the family, and with the parish, but I felt an emptiness inside my heart. I wanted more. I didn't want to give my time only to the Lord. Not only my time, not only my energy, not only my talents, but what I wanted to give to the Lord was my whole life. Who I am and the whole of my being.
That's what I wanted. Parang feeling ko kulang pa yung binibigay ko. So, I wanted to give everything. So, I talked first with my parish priest to get his opinion about what I was feeling. So, sabi ko sa kanya, Father, parang gusto ko pong magmadre. Sabi niya, hindi, dito ka na lang sa parish. Kailangan ka dito sa parish. Sino mag-handle nito, ganito, ganyan. Sino gagawa niya? No, dito ka na lang sa parish. He discouraged me. Then he gave me a book on the importance of the role of the laity in the church. So it discouraged me. But I read the book, but it did not convince me. Because it was something like, sabi ni Sister Annabelle kanina, no? Para siyang isang apoy sa kalooban mo, sa puso mo. It's like a fire inside you that keep on burning. And hindi kanya pinapatahimik. Ito ay malala pa sa budhi. No, itong tawag ng Panginoon, mas malala pa sa budhi. Hindi ka pinapatahimik. So, I started searching. Sabi ni Father, yung aking parish priest before, sabi niya, total, ayaw mo talaga na hindi ka matahimik, hindi discourage na kita, pero gusto mo magmadre. So, he introduced me to several congregations. Hindi ko nasabanggitin, syempre, no? Kung ano mga congregations yun. Pero there was a poster in the church ng isang religious congregation. I went there I went siguro twice or thrice sa vocation encounters nila. But they were not attractive to me. So, ang nangyari, meron isang kabataan sa aming parish, may isang kabataan sa aming parish na gusto niya rin magmadre. Madalas kami nag-uusap. Tapos, isa siyang estudyante dati ng UST, and she met one sister na vocation promoter, and she invited her, my friend, to a vocation encounter Sunday. It was a Sunday. So, I went there. My friend, hindi natuloy kasi it was signal number 1. Pero ako gusto ko kahit signal number 3 pa yan, pupunta ako. So, ang konbento no sa Cubao, sa Quezon City. So I went to Quezon City. My family is from Navotas. So from Navotas, I took the bus sa Cubao, then I took the tricycle, and I told the tricycle driver, Manong, sa kumbento po, malay ko ba na 100 pala ang kongregasyon sa Cubao? So, dinala niya ako sa Benedictine convent. Sa Benedictine Sisters ng tricycle. And it happened, it was July, I forgot. July, it's the feast day of Saint Benedict. It was the feast day of Saint Benedict, and I rang the bell, the doorbell, and the sisters opened the door for me. And when I told them, sisters, kasi po I want to become a sister. I'm thinking I would like to discern sana. And then everybody in the community said, "You are a gift of Saint Benedict to us." Of Saint Benedict to us. They were very happy like that, no? And they entertained me. But after that, I said goodbye. I was outside their convent already. And I took the tricycle back to Cubao, to Farmers. And I thought, no, it's not the convent that my friend referred to me. So, sabi ko, hindi, gusto ko pa rin makilala yung ni-refer ng friend ko na convent. So, I took a tricycle again, and I told her, Manong, kumbento ng Dominican Sisters of the Annunciata. Not just convent, Dominican Sisters of the Annunciata convent. So, he brought me to the convent. So, I rang the bell, and one sister opened the door for me. Tapos, she introduced me to the other sisters. And I had lunch with her. All of them, all the sisters, during lunch, nagkikwentuhan sila, and they laugh like normal human beings. And that attracted me to the Annunciata. The joy of the sisters. Yung kaligayahan. Yun ang initial attraction ko. And since then, wala na.
I was captured. Tuloy-tuloy na yung discernment ko from being aspirant to postulant to novice. Yun na. Ano pa? May tanong ka, Sister Frela. Anong tanong? May follow-up question po. Ay, may follow-up question, Sister Frela. Sige, pagkakataon nyo na. On air pa yan, ha? O, bawi lang. O, Sister Frela. Tanong po. Huwag yun na pong hawakan yung microphone. Okay. Sister, ilang taon na po kayong madre? And what made you stay? Not only stay, but what made you faithful to your vocation as sister and anunsyata? Okay. Alam po ninyo, ako po'y produkto ng World Youth Day. Kahapon po, nasa bahay po kami ni Archbishop Soc Villegas. We had a dinner with him. Tapos, and he shared with us some things about the World Youth Day of 1995. Ako po'y produkto ng 1995 World Youth Day. So, kung tatanungin po ang taon, ako po'y pumasok sa kumbento ng 1995. June 1995. And I made my first vows. First profession was on May 24, 1998. So, kung ngayon po ay 2019, ibig sabihin po ako po ay 21 years ng madre. Wala na pong tawad. Oh, okay na? What makes me stay? Not only stay but faithful. Naku po, Panginoon ko pong Diyos. You may stay but you may not be... Tama naman. Ano ba pagkakaibahan po ng Sister Frela? Anong pagkakaiba ng you stay lang and you are faithful? Anong difference sa faithfulness tsaka yung pag-stay lang? Sige. Oh my God, bumalik sa akin ng tanong. Pregunta. Con la misma pregunta. Gallega. Sige, Sister Frela. Taga lang. Oh. Bigla ako doon Sige. So, hindi yung stay lang. Kasi sa pagmamadre po, pwede ka magmadre, pero pwedeng madre ka nga, pero hindi ka faithful. Di ba? Yes, pwede po, yun. Sir, opo, pwede yun. O, paano ba yun? Ano yun? Yung madre ka nga, pero hindi ka faithful. Okay. Ano ang pagiging faithful? Oh, ang pagiging faithful ay ganito, 'di ba? Pwede kang madre sa pangalan. Kasi gusto mong madre. Pero yung pagiging faithful, yung sinasabuhay mo, yung iyong consecration. Yan na po. Hindi lang simpleng sister ka nga, pero ang pagmumukha mo naman ay hindi maipinta dahil hindi ka masaya sa buhay mo. Madre ka nga, pero hindi makita sa iyo si Kristo. Madre ka nga, pero nahihirapan mong ipagdasal ang mga tao sa paligid mo. Ang faithfulness ay isabuhay mo yung mga pinangako mo. Ano ba yung pinangako mo? Ang poverty, ang chastity, at ang obedience. At higit sa lahat, ang pagiging faithful para sa akin, ang pagiging faithful sa pagiging madre, ay to always be in love with Christ and His kingdom. Baka ito merong masasabi. Kasi ano to, faithful. ¿Cuál es la diferencia? Ser mantenerse como una consagrada y ser fiel como consagrada. Mantenerse es continuar un ritmo de vida. Ang pagiging to maintain as a religious is just to continue life. Pero ser fiel es tener la capacidad de percibir cómo el Señor te va amando y te va proponiendo y te va llamando a cada día, manteniéndote en un seguimiento que es pascual, leyendo el sufrimiento en clave de fe. Madre mía. Oh, teka lang po ipapasok ko lang muna sa utak ko yun. Ipapasok ko lang po muna at
kumbaga sa computer, ipo-process ko muna. Buffering. Sabi niya po, ang pagiging tapat, ang pagiging faithful niya, ay yung lagi mong napaperceive ang Diyos sa buhay mo, kung ano yung kanyang kalooban araw-araw. Sa kabila, yung pagkakaroon ng Paschal life, ibig sabihin, yung Paschal mystery sinasa buhay mo, no? Sa kabila ng hirap at ng mga sufferings mo sa buhay mo, alam mo na meron magandang buhay. La persona consagrada que es fiel es feliz. Ang isang madre, ang isang consecrated person na tapat, na faithful, ay isang consecrated person na maligaya sa buhay niya. Ser feliz no quiere decir que no va a tener dificultades. Ang pagiging masayang religious daw, hindi ibig sabihin hindi ka magkakaroon ng mga difficulties. Jesús tuvo muchas dificultades. Kasi si Jesus din mismo nagkaroon siya ng maraming difficulties. Pero la persona que es fiel, pero ang consecrated na tapat o faithful, percibe en medio de las dificultades, napaperceive niya raw sa gitna ng paghihirap at ng difficulties, en lo más profundo de su ser, ang pinakamalalim sa kanyang pagkatao, que estoy donde el Señor me quiere. Ay sinasabi sa sarili niya, doon ako kung saan nais ng Diyos, doon ako kung saan ako nais ng Diyos. Y ahí está la felicidad. At doon mo matatagpuan sa pagtugon na yon, sa pagsunod na yon, ang Diyos. Porque ang kaligayahan. Porque sabes que estás donde el Señor te quiere. Sapagkat ang kaligayahan mo ay alam mo na sinusunod mo kung ano ang nais ng Diyos para sa iyo. Y Él camina contigo. At ang Diyos ay kasabay mo na naglalakbay. Y esa certeza, esa experiencia del amor de Dios en medio de lo difícil, at itong yung kasigurahan, yung surety, yung kasigurahan na alam mo na kasama mo ang Diyos sa kabila ng paghihirap, da una serenidad interior, ay nagbibigay sa iyo ng isang kapayapaan sa kalooban que no se consigue en ningún otro lado. Na hindi mo matatagpuan kahit saan pa man. Pero quien es fiel, sino man na tapat o faithful, también tiene muchísimos momentos de alegría. Ay meron din maraming pagkakataon ng kaligayahan. Ahora, la persona que se mantiene, ngayon, ang tao na nagme-maintain lang, you just keep on being religious, no? Puede llevar una vida que parece que pwedeng magkaroon ng isang buhay na parang ganun lang. Pero no es capaz de entrar en esa dinámica de conversión y seguimiento. Wala siyang kakayahan na pumasok sa isang proseso ng pagbabago, pagpapanibago, ng conversion. Que el Señor pide a cada día. Na hinihiling ng Diyos para sa atin bawat araw ng ating buhay. See? Amen. Amen. So, sa madaling salita, sister, to stay is parang hindi mo nakikita yung meaning sa buhay relihiyosa. But to be faithful is ang Diyos mismo ang pinakakahulugan sa buhay pagmamadre. Yan. Oh, yun. Amen. Ikaw, Sister Lee, do you have any thoughts on that? You have any thought? You have anything to share about that point? Yeah, Sister Belen has said already. I just say amen. Very good. I have nothing to say because everything she has said is really the essential to be religious. Yeah. If we will not be a faithful and religious, we are just be an ordinary people, just take things for granted. Yeah. Thank you.
What about you, Hong? What's the difference between being religious only and faithful religious? How to be faithful? For you as a novice, how to be faithful to Christ? And we need to pray everywhere. Yes. And through prayer, no, one of the main tools in life as a religious to keep us faithful is to really pray for ourselves and for others, right? This is. Sister Regina, what about you? Ako po, sisters, wala na po hindi ko na po isasama rin yung sinabi ni Sister Belen. Pero since mayroong 10 minutes na lang po ang natitira, maaari po nyo po bang imbitahan yung mga nakikinig ngayon, lalo na sa mga kabataan, sisters? Ikaw na ang mag-imbita, Sister Regina, kasi ikaw bumalik sa akin. Ikaw ang vocation promoter. Ayun po. Como solo tenemos 10 minutos. Ayan po. Entonces, quiere aprovechar este momento de invitar a los jóvenes, a las jóvenes. Okay. So since this year is the year of the youth, we encourage and yung mga kabataan, lalo na yung nakikinig ngayon, yung mga nakakaramdam ng tawag na sana ay hayaan natin na ang salita ng Diyos pumasok sa ating buhay at ipanalangin natin ang ating mga sarili na sana matugunan natin ang tawag ng Diyos. Lalong-lalo na ngayon na sineselebrate ng ating simbahan ang Year of the Youth, taon ng mga kabataan. So, kayong mga nakikinig, kung gusto nyo po, nakakaramdam kayo ng tawag ng Diyos, halina, come and join us, at sana makatulong po kami sa inyong pag-ninilay-nilay o pag-discern o yung tinatawag nating discernment process kung paano nga ba talaga maging madre. So, kung wala pa po kayong kakilala na mga madre, nandito po kami ngayon. Oo, sabihin natin, Sister Regina, kung saan-saan ang ating communities dito sa Pilipinas at sa Vietnam. If they happen to be in Vietnam, may mga nakikinig dyan, alam ninyo na handyan din kami. Sabihin natin, isa-isa yung ating communities kung saan matatagpuan. Okay. So, dito po sa ating Archdiocese ng Lingayen, Dagupan, ang Dominican Sisters of the Annunciata ay present po sa Barangay Talang, San Carlos City. So, kung kayo malapit, pwede nyo po kaming bisitahin doon po sa aming kumbento. Mayroon din po kami sa Cubao, Quezon City at doon po sa number 12 P. Bernardo Street, Cubao, Quezon City. At yung isa po ay nasa Barangay Real, Calamba City, Laguna. Malapit po yun sa SM. Yan. Laguna. Yan. So, kung kayo po ay nakikinig, mayroon din po kaming, you can follow us on Facebook, Annunciata Vocation Asia. Ayun po. So, Annunciata, ulitin natin para matanda nila. Lalo yung mga mahilig sa Facebook, ano? Opo. Annunciata Vocation Asia. So, pagka may tanong sila, you can PM or i-comment lang doon. Yes po. Kung gusto kayong may clarify kung paano nga ba maging pumasok sa konsagradong pamumuhay, just PM us or you can have our direct contact number. So, makinig po kayong mabuti. 0905-326-1489. Inuulit ko po, 0905-326-1489. Meron ka bang email number, email address? Yes po. Anong email address nila kung gusto nilang mag-email sa'yo? Ayan, kung sa personal po, ito po, reggie0108@yahoo.com. Yung spelling po ng Reggie, R-H-E-G-G-Y. Nakuha nyo po? Ulitin ko po, R-H-E-G-G-Y0108@yahoo.com. Ayan po. Sige. Ano pa? Sa Vietnam naman. Saan ba po tayo sa Vietnam, Sister Lee? Ano bang... sa Vietnam naman, sa Ho Chi Minh po tayo. Sa Ho Chi Minh.
Nandun po ang ating isang community sa Ho Chi Minh. Yes, in Ho Chi Minh, as of now, we have the community in district Govap, Ho Chi Minh, Vietnam. Okay, thank you. Thank you. Okay, kung nasa Madrid naman kayo, yung mga Pilipino dyan sa Madrid, ano? Pwede rin naman. ¿Dónde estamos? En Madrid. Los filipinos que están en Madrid. Bueno, pues si estáis cerquita de la parroquia de los filipinos, no vivimos tan lejos. Nosotros estamos en la región del Metropolitano, en calle La Granja, número 5, enfrente a la Clínica Santa Elena. Allá está nuestra casa, Dominicas de la Anunciata. Ayan. So, kung nasa Madrid kayo, Dominicas de la Anunciata, doon sa calle La Granja, number 5 iyon. Hanapin nyo lang kami. O kahit sino man doon. Pero bago gusto ko lang sanang banggitin yung mga i-recognize yung mga nag-message dito sa Facebook, ano? Solvic Bilandingin. Tapos nagre-request siya, pray for healing for his sickness or her sickness, her sickness I think. Okay? Tapos meron din, sabi niya, si Solvic din, sabi niya, pray for OFW Hong Kong. Tapos sabi din ni Solvic, galing ni sister. Hindi ko lang alam kung sinong sister yun. Mary Lou Velez, amen. Sabi niya, si Laika uli, nag-text. Tapos, si Mami Jing uli, nag-text siya. Ay, nag-message siya. Sabi ni Mami Jing, galing ni Sister Glessy mag-translate. Thank you, ha? Thank you, Mami Jing. Sunshine Castilan, Apo Manaoag, pray for us. And si Miel Baladad, asking for prayers. Marilu Velez, sabi niya, pray for me, please pray for me, my whole family, and my employer. Watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you. May God bless us. Amen. Okay. So, meron pa kami hinandang isang kanta pa na ito yung hiling namin ngayon para sa mundo. Panalangin natin lahat kasi alam natin kung anong mga nangyayari ngayon sa mundo natin na minsan natatakot ka pag nag-open ka nag-on ka ng TV o ng radio, magsimula kang makinig ng news, napakaraming kaguluhan sa mundo. Sabi natin, kung minsan napapailing ka na lang at nanalangin ka tahimik sa kaibuturan ng iyong puso, sana magkaroon ng kapayapaan. Ngayon, ito yung aming dasal din para sa bawat isa sa atin at sa lahat ng tao sa mundo, sa lahat ng bansa sa mundo, isang kapayapaan. A wish for peace. I wish for you, I wish for me, I wish for all the world to live in harmony. When I look into the sky at night and see the stars above, I wish for peace, I wish for love. I wish for you, I wish for me, I wish for all the world to live in harmony. When I look into the sky at night and see the stars above, I wish for peace, I wish for love. I wish for hope, I wish for joy, I wish for all the saints, for every girl and boy, that wherever in the world they are, that see the stars above, I wish for peace, I wish for love. Kapayapaan.
kapayapaan po ang hiling natin sa bawat isa. Pagka daw ang puso natin ay puno ng kapayapaan, lahat po ng nakapaligid sa atin ay makakaramdam ng kapayapaan ng gagaling sa atin. May pahawol ditong isang mensahe si Mama Jing Palisok Menor. Sabi niya, "Sister, please pray for my friend for her fast recovery, si Mami Myra Lagitaw." So, mamaya pagdarasal natin yung mga may sakit, lalo kay Mami Myra, ano ha? So, magdadasal tayo. Pero bago tayo magdasal, siguro konting last words natin, no? Bawat isa, last words. Simulan natin kay Sister Regina. Some last words for our listeners. Ayan po. Last word po namin, para sa akin po, hinihiling ko po ang inyo na sana ipanalangin nyo po kami ng mga Dominican Sisters of the Annunciata ay dumami pa po upang sa gayon ang liwanag na inihabilin sa amin, ang liwanag ni Kristo ay patuloy pong maibahagi sa mga taong nangangailangan, lalo na po sa serbisyo sa mga mahihirap, at nang sa gayon matugunan po namin ang tawag ng ating simbahan. At lalong-lalo na ngayon, yung tema po ng aming 25 years, yung celebration po ay Shine Like Stars in the Night. Naway maging tunay po ito sa aming buhay, na maging bituin sa gitna ng kadiliman. So, do you have message, last words, Sister Hung? Yes. I wish all of you have strength, peace, and God always bless you. Xin chào và hẹn gặp lại po. She said, goodbye and see you again. Sister Lee, you want to say something? Last words? Yes. Wherever you are, listeners, our dear listeners, wherever you are, whoever you are, be a good testimony, good examples, witnesses of God's here on earth. We can look for beautiful places, but it's nicer to make a place beautifully. Thank you. Sister Frela? Okay, maraming salamat po sa lahat ng nakikinig dito sa Pilipinas at sa ibang bansa po. Asahan nyo po na ipanalangin po namin kayo at naway maging masaya po kayo palagi. Have a good day. Sister Ana Belen. Cuando el Señor nos llama a la vida, pag tayo tinawag ng Panginoon, nos da, Él tiene para nosotros un sueño y una misión. Binibigyan tayo, pag tinawag tayo ng Panginoon, binibigyan niya tayo ng isang pangarap at isang misyon. Te invito a escuchar lo que el Señor quiere de tu vida. Iniimbitahan ko kayo na dinggin o makinig sa kung ano man ang nais ng Diyos para sa iyong buhay. Porque ahí encontrarás la felicidad. Sapagkat doon mo matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Para ti que nos escuchas en esta tarde, para sa iyo na nakikinig ngayong hapon na ito, le pido al Señor muchas bendiciones para ti y tu familia. Iniling ko ang bendisyon ng Diyos para sa iyo at sa iyong buong pamilya. So, sabay-sabay tayong ganun din ako. Ang last words ko, ipanalangin kayo sa inyong mga nakikinig, ipanalangin nyo kaming nasa consecrated life. At ito lagi kong hinihiling, pag-usapan ninyo kami sa inyong mga normal conversations. Yung buhay namin ay hindi kakaiba, kundi katulad din ng buhay ninyo. So, this is one way of promoting vocations for us. You be our spokesperson. You be our promoters. You will be part of our campaign to have more religious for the church. Tama ba? So, this time, let's pray. Before we pray the prayer to Saint Michael, we have a prayer. We'll pray for the sick. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty Father, we thank you for this afternoon, for giving us the opportunity to proclaim your word, to proclaim your kindness,
to proclaim your goodness. And we pray that every life of a religious be a life of witness, be a life of preaching. Special way, we pray for all the Dominicans, the fathers and the sisters and the laity, that we may be true to the call, to our calling to preach not only in words but also in deeds. And we also pray for those who have asked for our prayers, especially those who are sick, in a special way for Mami Mayra Lagitaw. May you console them, O Lord, and if it is your will, give them healing. Let's pray to Saint Joseph the Archangel, Saint Michael the Archangel, all together. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who wander through the world for the ruin of souls. Saint Michael the Archangel, pray for Radio Manaoag and for us here. Amen. Muli, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Muli, maraming salamat po. Nagpapaalam na po kami sa inyo. Sasabihin namin pangalan namin. Once again, Sister Regine po, from Dominican Sisters of the Annunciata. I am Sister Hung. Sister Lee po. Sister Frela po. Sister Ana Belén. And Sister Glessy. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. We've just heard the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, the program Ang Forever Ko sa Diyos. Only here at Manaoag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Ito ang Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. With the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM.
by my hands. God is gracious, sin would still separate us. Were it not for the bridge His grace has made us, His love will carry me. There's a bridge to cross the great divide. A way was made to reach the other side. The mercy of the Father caused His Son His life. His love is deep. His love is wide. There's a cross to bridge the great divide. God is faithful. On my own, I'm a slave. He found me helpless alone and sent a Savior. He's provided a path and promise to guide us. Safety past all the sin that would divide us. Love delivers me. There's a bridge to cross the great divide. A way was made to reach the other side. The mercy of the Father caused His Son His life. His love is deep. His love is wide. There's a cross to bridge the great divide. The cross that covers my Lord. His life has given me There's a bridge to cross the great divide. There's a cross to bridge the great divide. There's a bridge to cross the great divide. Made to reach the other side. The mercy of the Father caused His Son His life. His love is deep. His love is wide. There's a cross to bridge the great divide. There's a cross to bridge. There's a cross. There's a cross to bridge. There's a cross. There's a cross to bridge. There's a cross. There's a cross to bridge. There's a cross to bridge the great This is the only way forward. Keep on listening to Manaoag Dominican Radio. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 2 ng Hunyo, ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ng Panginoon sa langit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus said to His disciples, "Thus it is written that the Messiah would suffer and rise from the dead on the third day, and that repentance for the forgiveness of sins would be preached in His name to all the nations, beginning from Jerusalem.
You are witnesses of these things. And behold, I am sending the promise of my Father upon you. But stay in that city until you are clothed with the power from on high. Then he led them out as far as Bethany, raised his hands, and blessed them. As he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven. They did him homage and then returned to Jerusalem with great joy. And they were continually in the temple, praising God. May tawad pa ba? Karaniwan nating naririnig ang tanong na ito sa palengke, lalong-lalo na mula sa mga nanay o lola nating umaasang makakatipid. Ngunit may iba sa atin na nahihiyang magtanong dahil natatakot na baka hindi mapagbigyan, masungit ang mga nagtitinda, o kaya ay nakaawa sa tindera. Pero ano man ang dahilan, ang paghingi ng tawad sa mga paninda ay parang paghihingi rin ng tawad mula sa mga taong nagawa natin ng mali at pagpapatawad natin sa mga taong nakasakit sa atin. Ang ebanghelyo natin ngayong linggo ay muli nagpapaalala sa atin sa mga habilin ni Jesus bago siya umakyat sa langit. Kanyang inihabilin sa kanyang mga alagad na ipahayag ang kapatawaran at pagbabalik loob sa kanya. Bilang mga tagasunod ni Jesus, tayo ay naanyayahang isabuhay ang kanyang mga utos. Pero alam nating hindi ito madali. Minsan, nahihiya tayong humingi ng tawad sapagkat tayo ay natatakot. Natatakot tayo na baka hindi tayo mapagbigyan o kaya hindi pa talaga bukas ang ating mga puso upang humingi ng tawad at magpatawad. Tanungin natin ngayon ang ating mga sarili kung ano ba talaga ang pumipigil sa atin para buksan ang ating mga puso at sundin ang habilin ng Panginoon. Ano kaya ang mga ito? Kung maaari, tanggalin natin ang mga balakid na ito upang sa gayon ay magkaroon tayo ng ligayang katulad ng sa mga apostoles. Kung titignan nating mabuti, napakaganda ng iniwang misyon ng ating Panginoon sa kanyang mga apostoles. Ito ang misyong nagdudulot, ito ang misyong magdudulot ng kapayapaan at magpupuno ng pagmamahal sa lahat. Kung marunong tayo magpatawad katulad ng pagpapatawad ng Panginoon sa atin, at kung magbabalik loob tayo sa Kanya, sigurado akong mapupuno ng ligaya at pagmamahal ang ating mga puso at matutuwa ang Diyos sa atin. Ating isapuso ang mga utos at habilin ni Jesus. Punuin natin ang ating mga puso at buhay ng pagmamahal. Huwag sana tayo mapuno ng puot. Huwag sana nating hayaang manahan sa mga puso natin ang hinanakit at galit. Tandaan natin na tayong lahat ay may kakayahang magmahal. May tawad pa ba? Oo naman. Naniniwala akong may lugar sa bawat puso natin ang pagpapatawad at pagmamahal. At sa mga pagkakataong pinatawad tayo ng Diyos, naway magbalik loob tayo sa Kanya. Nawa ang ating mga salita at gawa ay maging kahalintulad ng sa Diyos, puno ng pagmamahal at laging handang magpatawad. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po, dito sa Binhi ng Buhay. Good afternoon po sa ating lahat mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyahan sa mga awitin dito sa Manaoag Dominican Radio. So masantos nga rin mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all.